Hello everyone, welcome to my channel. I am featuring the Rolex watch here in Paris in our travel 2021. Ang mahal ng kanilang mga Rolex dito. Umabot na ng mga more than 1 million pesos in the Philippines. So, mayroon din silang tag 1 million pesos or 2 million pesos na mga watch. 3 million pesos. So, talagang mahal talaga. So, iwan ko kung ano talaga ang nasa laman nito, nasa loob ng watch na ito kasi sobrang mahal. Siguro mga diamond na siguro or mga gold, iwan ko talaga. Pero parang siguro kung magbili tayo nito, parang hindi tayo pwede magpunta sa Divisoria. Para siguro sa ano lang, sa mga social na area kasi delikado eh. Baka i-hold up tayo nito kasi ang mahal ng mga relo. Super talaga. So, I am walking here in Paris and I am putting it in my channel, the price. Ang mahal talaga kasi euro eh. Euro is the rate of euro is almost na 60 pesos in the Philippines. So let's say 58. So in 1,000 that is 58,000 or 60,000. So magkano ito? 36,000, 49,000. So ang mahal talaga. So talagang mahal ang Rolex na brand. So kung gusto mo, mahilig kayo ng mga mamahalin, mga branded watch like Rolex, okay. You have to select this one. I think this one is diamond na. Siguro diamond ito. Iwan ko ang price. Tingnan natin. Kunin ko ba yung price? So, look po tag magsuot ano nyo kay mahal man. So ako nang ipakita sa inyo ang Rolex diri sa Paris 2021. So mga nindot ang ilang mga new model sa Rolex in Paris. So kung gusto niyo mapalit, you can order, you can select it here and then order it. I don't know kung pwede pa sa online kasi sobra talagang mahal, no? So, pangyaman lang talaga ang watch na ito. So, baka mahilig kayo. So, i-ano ko na lang, gina-future ko na lang dito sa channel ko para iba-iba naman. So, salamat po sa pag-watch ninyo sa video na ito. Oh, gold siya, parang, hindi gold, diamond. Ang nasa loob. So, that's why 42,600 ang mahal, no? So, ito ang original na Rolex. God bless everyone.